Jen! Jen! Bakit ba ate? Ang ingay mo. Jen! Si Mama! Huwag kang magbiro ng ganyan ate. Tumawag ang kasamahan ni Mama gamit yung cellphone niya. Matagal na pala siyang may sakit. Oh, ma, ba't nandito ka pa? Akala ko bumalik ka na sa abroad. Hindi pa, Jen. Kasi sinusulit ko pa yung bakasyon ko. Gusto ko pa kayo makasama ng ate mo. Ay naku ma, hindi ka pa ba sanay? Kami, sanay na. Hindi mo ba ako namimiss, anak? Di ba mas gusto mo pang alagaan ng mga ibang bata kaysa sa amin? Ba't ganyan ka magsalita sa akin, anak? Dahil sanay na kami na wala ka dito. Huwag ka mag-alala ma, ayos lang kami kahit wala ka. Tumigil ka nga dyan, Jen. At huwag mong pagsalitaan ng ganyan ng mama mo. Totoo naman ang sinasabi ko ah. Tumigil ka na! Hayaan mo na siya, Franz. Sige, Jen. Magpahinga ka na sa kwarto mo. Pagpasensyahan mo na yung anak natin, Ruby. Hayaan na lang muna natin siya, Franz. Nagugutom ka na ba? Gusto mo magluto na ako? Sige, Ruby. Pero ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Ganun ba kalaki ang sama ng loob sa akin ng anak ko? Kasi lumaki siyang wala ako sa tabi niya. Sana mapatawad ako ni Jen at makabawi ako sa kanya. Saan ba tayo mamamasyal ngayon? Ah, ganon. Sige, hintayin niyo ako. Sasama ako. Sige, alis na ako. Bye. Jen! Ano na naman yung narinig ko? Naaalis ka na naman. Ate, hayaan mo na ako. Nasa tamang edad na rin ako. Bakit hindi ka pumirmi dito sa bahay? Para naman makasama mo si Mama. Eh, wala rin naman akong gagawin dito, ate. Eh di samahan mo si Mama sa pamamasyal. Mas masayang kasama ang mga kaibigan ko. Buti pa nga sila may pakialam sa akin. Ilang araw na lang si Mama, babalik na siya sa ibang bansa. Hindi mo ba siya namimiss? Ay naku ate, tama na nga yung drama mo. Bakit ganyan ka kay Mama? Dati naman, pag umuwi siya, gustong-gusto mo siyang makasama. Bakit ngayon hindi na? Matanda na ako ate. Di na ako bata na laging inaakay. Jen, hindi mo na maibabalik ang panahon na lumipas sa ating buhay. Tumatanda na si Mama Jen. Paano na lang pag bigla siyang nawala? Malakas pa si mama. Kayang-kaya niya pa sarili niya. Alam mo, siguro pag nawala yung mama natin, iiyak ka din. Ay naku ate, bata pa si mama. Hindi mangyayari yun. Hindi natin hawak ang kapalaran, Jen. Maikli lang ang buhay natin. Drama mo naman ate. Ito na pala yung kape mo. Franz, sa susunod na linggo na pala yung alis ko. Ano kaya kung dumito ka na lang, Ruby? Hindi pwede, Franz. Kailangan makapagtapos sa kolehiyo ni Jen. May trabaho naman ako dito at si Emma. Kahit na, mahihirapan lang tayo kung aasa lang tayo sa maliit mong kita. Alam mo namang hinahanap din ng mga bata ang kalinga mo. Mahirap din naman sa akin ang maiwan kayo. Maaari din naman namin pagkasayin yung kita namin ni Emma. Huwag ka lang umalis. Franz, gusto ko din naman makapag-ipon kayo at si Emma para sa kinabukasan niya. Pero napakahirap na nasa malayo ka. Alam ko yon, pero kailangan natin magsakripisyo. Basta ipangako mo, kapag nakapagtapos na si Jen, hindi ka na ulit babalik sa ibang bansa. Oo, Franz, pangako. Gusto ko buo ang pamilya natin kahit mahirap ang buhay. Huwag ka mag-alala, Franz. Makakasama niyo din ako. Sana nga, mahal. O Jen, kumusta pag-aaral? Binilan pala kita ng damit. Alam ko magugustuhan mo. Kumain ka na ba, anak? Alam mo, nagluto ako ng paborito mong ulam. Salamat na lang ho. Busog pa po ako. Ganon ba, anak? Eh, kumusta naman yung pag-aaral mo? Ayos lang naman po. Sige ho, papasok na po ako sa loob. Pagod po kasi ako. Ganon ba, anak? Sige, pahinga ka muna sa loob.
Gustong-gusto ko pa naman makipagkwentuhan sana sa'yo. Pero lagi kang umiiwas sa akin. Sana maging malapit din tayo sa isa't isa, anak. Mahal na mahal kita. Ruby, hindi ba pwedeng dumito ka na lang? Kailangan kong umalis para sa mga pangarap natin. Ma, mag-ingat po kayo lagi dun ha. Lagi po kayong tatawag sa amin. Oo naman, anak. Mamimiss ko kayo. Mahal na mahal ka namin, ma. Huwag niyo naman ako paiyakin. Baka mamaya magbago yung isip ko. E di mas maganda yun para hindi ka na matuloy. Para dito ka na lang. Mayakap na nga lang, Franz. Jen, hindi ka ba magpapaalam sa mama mo? Jen, matagal na naman bago bumalik si mama. Halika nga dito, Jen. Payakap ako. Mag-aral ka mabuti, Jen. At ikaw, Emma, bantayan mo ang kapatid mo, ha? Opo, ma. At babantayan ko din po si papa. Sige na, alis na ako. Tandaan nyo, nandito lang ako lagi para sa inyo at mahal na mahal ko kayo. Jen, mag-usap nga tayo. Bakit na naman ba, ate? Tumatawag at nagme-message daw sa'yo si mama pero hindi mo sinasagot. Eh, abala ako sa pag-aaral eh. Tsaka isa pa, ayos lang si mama doon. Di mo lang kasi alam kung gaano kahirap ang buhay ni mama sa ibang bansa. Hayaan mo na, te. Tatawag din yun sa ibang araw. Sana naman, maisip mo rin si mama at maalala mo siyang kamustahin. Lahat na lang ginagawa ni mama para gumanda yung buhay natin. Tapos ikaw binabaliwala mo lang siya? Bakit, ate? Kagustuhan ko bang mag-abroad si mama? Magsabi ka nga sa akin, may galit ka ba kay mama? Oo, ate. Dahil nung maliit pa lang ako, iniwan na niya ako. Oo, Jen. Alam kong mahirap sa'yo na lumaking walang ina. Lumaki ako, nawala siya sa tabi ko. Yung mga klase ko, lagi nilang kasama yung mga nanay nila. Pero ako, wala akong maharap na nanay sa kanila. Jen, huwag ka na magtampo kay mama. Nandito naman kami ni papa. Lagi namang ganun eh. At isa pa, ginagawa ni mama yon para sa atin. Pwede naman siya magtrabaho dito ah, pero mas ginusto niya pa dun sa malayo. Jen, marami kasing pangarap si mama para sa atin. Ang sabihin mo, ate, mas maganda yung buhay niya doon kesa dito. Jen, lawakan mo naman sana yung pag-iisip mo. Ewan ko sa'yo, ate. Jen! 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 Bakit ba, ate, ang ingay mo? Jen, si mama wala na. Anong pinagsasabi mo, ate? Jen, wala na si mama. Huwag kang magbiro ng ganyan, ate. Tumawag ang kasamahan ni mama gamit yung cellphone niya. Matagal na pala siyang may sakit. Hindi pwede yun, ate. Sabihin mo nagbibiro lang yun. Totoo yun, Jen. Hindi ko rin alam kung bakit nangyari yun kay mama. Bakit hindi niya pinaalam sa atin na may sakit pala siya? Ayaw niyang ipaalam sa atin, Jen. Kasi baka mag-alala lang daw tayo. Hindi man ako nakahingi kay mama ng tawad, ate. Alam mo ba, tuwing tumatawag si mama, ikaw ang lagi niyang hinahanap. Mahal na mahal ka ni mama, Jen. Tayo nila, papa. Sana pala pinadama ko ang pagmamahal ko kay mama bilang isang anak. Pero huli na ang lahat. Huwag kang mag-alala, Jen. Sigurado naman ako kung nasan si mama ngayon, binabantayan niya tayo. Sana, ate.
makita ko pa ulit si Mama. Mahal na mahal ko siya. Huwag kang mag-alala, Jen. Nandito pa naman kami ni Papa. Hintayin na lang nating maiuwi si Mama.